Restaurants dito sa Leyte. Very famous. But what gives them the edge, yung mga variety. Mas masarap kumain at kumakain sa mga restaurant dito sa Leyte dahil sa view. Isang sa pagkakakulan ng Swapos ay ang restaurant ko. Nasa view ng Leyte Town proper, overlooking the very famous Album Field. European dishes ang specialty ng restaurant ito. Kasama ang best dishes for every meal. Isa sa pinagmamalaki nila ay ang kanilang grilled ribeye steak.